Kuradangers, so today is December 8 and it is Immaculada Concepcion. So the whole world must be holiday because of this celebration. So pero alis pa rin ako kadangos. Pupunta pa rin ako ng opisina kasi maglilipat na tayo ng office. Magiging dual office na tayo sa baba at saka sa taas. And I'm going to sip my coffee muna, Dayers. Pampa gising sa umaga. Patuti is there. Nakangiti na siya. Oh, say hi. Say hi. Pahiya-hiya pa yan. Pahiya-hiya pa yan. And kuya is there. Ayan o, pangiti-ngiti pa yung bata na yan o. Say hi. Say hi to them. Pangiti. So yeah, kita-kits later. Mga kadang isama ko kayo sa aking paglipat para hindi naman kayo mabulaga na iba na yung office natin. So, see you later. Hi guys, so andito na tayo sa new office ko. Itutour ko kayo sa new office ko guys. And yeah, let's go. Alright, this is the door. So, this is my new small office. So, dito yung ka-office mate ko na sa Ate Helen. And this table is mine. Pinapahiram ni Ate Helen sa akin. Ayan guys. So, dito tayo mag-o-office. Starting today. It's December 8. So, yan. Dito na tayo guys. Dito nyo makikita ang ating pagmumukha. We have a little mirror here. Hi guys. So ayan, color yellow yung ating yung ating place. So yan yung labasan. Meron kami mga chair dito for the clients. So ayan. So yes, this is our new office guys. Welcome to our new office. Dito na nyo na makikita yung pagmumukha ni Inday Kuradang. So ayan, mag-a-adjust tayo in the year of 2023 kasi new office na tayo and then yung client din natin is mag-a-adjust kasi new office na tayo. So yan.